everyone, magluluto po tayo ngayon ng peanut roll at these are the ingredients. Peanuts, lumpia wrapper, and white sugar. So let us start. So maglagay lang po tayo ng oil at painitin ito. Ilalagay na po natin ang peanuts at lutuin po ito hanggang maging golden brown po siya, guys. Mix lang po natin, guys, para pantay po ang pagkaluto niya. At saka kailangan po medium heat lang po talaga para hindi po masunog yung peanuts. So, luto na po yung peanuts natin, guys. So, ang susunod po natin gawin ay balatan po ito. So guys, balatan na po natin ang ating nilutong mani. So ito, klarong-klarong luto na po talaga siya kasi nababalatan po yung mani. Pagkatapos, guys, nating balatan ang mani, ay dikdikin po natin to ng pinong-pino
Yes, tama po. Pinong-pino po. So, eto na po guys. Ipa-fried na po natin yung ni-roll natin kanina. So, hintayin na po natin guys. Maluto po ito until it turns to golden brown.
guys, luto na po yung peanut roll natin. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, please subscribe my channel, Laviel09, and please like, share, comment, and click the bell icon para updated po kayo sa mga videos na i-upload ko. Thank you! So, eto na po guys ang finished product natin, ang peanut roll.